Yung mga minions, mga kababayan ng uh, China at ni Mao Diggs dito po sa ating bansa, nag-intensify sila ng kanilang mga pananakot. Firmong giring ang uh, linya, ang linya mga kababayan ng kanilang propaganda, makikipag-gira na daw po si President uh, Bongbong Marcos <laughs> sa China. <laughs> May ganon, mga kababayan, walang ganon pong agenda yung ating Pangulong Bumbong Marcos na makipagira kung baga ini-engage niya mga kababayan, yung mga bansa tulad ng mga karatig bansa natin in the South China Sea o in the ASEAN, America and Europe, Japan, India, Australia. Ang mitiin ng ating Pangulong Bumbong Marcos is to maintain peace, hindi para girain po yung China. <laughs> Ayan po yung uh, kanyang minsahe. Nang uh, pumunta siya sa Czech Republic, President Ferdinand R. Marcos sa Secured Czech Republic Support on the South China Sea Issue which said, rules-based order must be respected in ensuring a free and open South China Sea in every nation's interest or is uh, every nation's uh, interest anya. Madaling sabi, mga kababayan, yung ating Pangulo, kinukuha niya yung suporta ng mga bansa sa buong mundo at nakuha naman niya po para matigil sa pagsasamantala po dito sa South China Sea, including yung territory na natin nitong uh, China, pero ang pinapalabas na mga minions ni Mao at ng uh, China, papasok na daw sa gira yung ating Pangulong Bungbong Marcos. <laughs> Pag ngayong nagpapaniwala, mga kababayan, that is the line of propaganda ni Xi Jinping. Kasi yan po ang kanilang doktrina, intimidation. Inilang e po akong naniniwala sa ganong doktrina, mga kababayan, na sinusunda ng China. Maging si Senior Associate Justice Antonio Carpio, yun din po yung sinasabi niya. Ang strategy po ng China, manakot ng manakot para po tayo umatras at ang nakakalungkot ang spokesman nila rito si Maudix <laughs> at sa six, six years mga kababayan na kanyang pamumuno talagang lumala po gusto nang ipamigay yung lahat <laughs> ganon yung nangyari ito sa mga, isa sa mga ano mga minions mga kababayan no? kilala ninyo ano Sabi rito, Senator Aimee, Ah uh, Marcos, ilaba, ilabas mo na ang uh, nangyayari ngayon sa Ilocos Norte. Ginagamit nila si Senator Marcos kasi si Amy Marcos po, pro Duterte. Kaya ginagamit na mga minions ni Mount po sa propaganda. <laughs> uh, sabi ng isa pa rito, reaction sa, no? sa, post ni Mr. Sasot. Senator Amy R. Marcos, maawa kayo sa bayan. Dahil sa kabubodol mo kay BP Sara sooner or later, later, wala na pera ang kaba ng bayan. The Philippines maraming magugutom. This country will end up like Haiti. Masakit man. Papunta na tayo diyan Magsalita ka na. Kokoritoin ko yung baba mo kung may war man. According to BBM, ready na siya. Asan Asylum, place ng mga taong di pwede sa war. Any plans? Are we going to US, Japan, etc.? Baka di tayo acceptable because of the food crisis and healthcare, etc.? OMG! BBM, nasa aeroplano tayo. Pulbos lahat. Labas. War is not. Solution? Di ako kampi sa Duterte. At least they are thinking of our safe and their reasoning. Itanin niyo mga kababayan? Tumitindi yung ano? fearmongering ng mga minions ng China at ni Mao Tinatakot po yung sambayan ng Pilipino. O oh, ito pa, reaction dito sa aking, ano, sa aging video. Ito yung uh, topic ko tungkol sa billion, billion pesos na investment uh, deals na nakuha po ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa pagbisita niya sa Germany at uh, Czech Republic. Sabi rito ng mga taga Fenta Kingdom, Ari na wa magmaterialize mga bilyo na yan kahit may nakaambang gira. And BBM swore against China, the country must put its best as the front line liners to achieve the best as outcome for the country. BDS shut up, hindi kayo ang best. The BBM supporters are the best. And then, di kakamping, yellows left. they should be the frontliners and i am proud of their expressed intentions to be at the front lines of bbm's war against china you have my 100 percent support so ang uh, post niya sarcasm po panunuya what? so yun ang mga pinapakalat nila mga kababayan na propaganda na yung ating pangulong bumbong marcos ay makikipagyira sa china Wala pong ganoon, mga kababayan. Kumbaga, hindi po tayo magsisimula ng gira. Ang uh, China po, gusto lang tayo na takutin ng takutin para kahit hindi sila magpaputok, uh, isurrender na natin ang ating teritory sa kanila. <laughs> Intimidation po yung kanilang strategy. Pero ano ano niya, Mr. Maravillas? Kayang magipag ng China? Ang China po, mga kababayan, a nuclear warheads nila. 500 pa man lang po ang mga kaalyado natin mga kababayan. More than 5,000 or close to 6,000 nuclear warheads ang hawak na armas na lahat sila kaalyado natin. Ang Amerika lang alone, 5,500 nuclear warheads. Isusugal ba ng China ang kanilang existence po? At ang kanilang progress na alam nila pag ginawa nila mga kababayan maaabo ang kanilang buong bansa o ang lahat ng chinese sa mundo <laughs> ah kaya po ang ginagawang uh, strategy po ng China pananako iparinig ko sa inyo mga kababayan yung interview ni Christian uh, Isgera yung taga dating ANC po na journalist kay ano dating uh, Supreme Court ta uh, senior associate justice Antonio Carpio Ganon din ang kanya pong uh, mga sinasabi tulad ng ating mga uh, pinupunturo po rito. Kaya huwag kayong magpapaniwala mga kababayan sa propaganda line nitong mga minions ng uh, China lalo na po si Mao Diggs. But uh, before ko mga kababayan ibigay sa inyo yung full story ng balitang yan, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Like and share na rin po ninyo ng ating video. At huwag na rin po ninyo mga kababayan na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy lang ang pag-unlad ng bagong Pilipinas. Sa mga naganap ng malinis and spacious fitness gym, bumisita lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer grab car rental with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. We also accept booking for those who are planning to travel, PAL and Cebu Pacific and other airline companies, local and international. And bills payment for Meralco bills, PLDT, etc. Ang Colossal Fitness Gym is located at 3rd floor, Security Bank Building, Lanco Business Park, Ligaspi City, Albay. For inquiries, look for Gilon Maravillas, contact number 09668020949. Yan po yung aming uh, Innova. Lagi nagmatao sa amin po. Na-set up na rin po yung aming mga bagong gym equipment. May treadmill na rin po kami. Ito naman po mga kababayan yung bagong product namin, iGlow. Ito naman po yung bago naming uh, product na binibinta online. Eye Glow Serum Whitening po siya. Tingnan ninyo yung epekto sa aking anak na architect before and now. Yung mga inquiries po ninyo, doon na lang kayo sa kanyang Facebook account, Riz Maravillas. Ito naman po, Firmax, uh, firming and lifting cream, pinapahid po sa mga pulses and affected area. Uh, mainam po siya sa mga pains and uh, paninigas na mga kaso-kasoan. Ito naman, Otomax Radiant Serum. Uh, sa mukha naman yung application, anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Ngayon, sa mga cancer patients po, uh, try nyo lang po ito. Neng siya Red Mix Fruit Drink. Hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa Goji Berry. Yung Goji Berry may anti-cancer properties. Ngayon, yung mga inquiries po ninyo, demeritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Okay pa? Ayos na ayos sa dyan, Mr. Maravillas. O so, ito pong military exercise siguro na ginagawa ng ating armed forces ang uh, ginagamit ng mga pro-China propagandista para takotin yung ating mga mamayang Pilipino na magkakagira na. <laughs> Dati na po natin yung ginagawa kasi siyempre magpapractice uh, practice yung ating armed forces kasi nag-acquire po tayo ng mga bagong gamit. Para po sa armed forces modernization, ginagamit po sa panakot. <laughs> eh. Ito siya mga kababayan, published by Manila Bulletin. Sabi dyan, members of the Philippine Army conduct a live fire exercise of the newly acquired autonomous truck-mounted howitzer system or ATMOS 155 self-propelled guns. And M119-105mm uh, served during the Combined Arms Training Exercise or ktex katihan Battle 2 period at Camp O'Donnell in Kapas Tarlac on Friday, March 15. ktex katihan is the first ever large-scale exercise that aims to enhance the overall effectiveness of the military and further establish. a secure and stable foundation for national defense. So natural lang po na practice yung paggamit po nito. Kasi bago nga po, uh, ginagamit ito sa black propaganda po ng mga minions ni Maudix. Tinatakot yung mga Filipino sa pamamagitan ng pagpupos post sa mga social media accounts nila na makikipag-gira na daw si President Bongbong Marcos sa China. At sinasabihan si Senator Amy Marcos ni Mr. Sasot na sabihin daw kung ano nangyari na sa Ilocos. What? Huwag kayong nagpapapaniwala baga kababayan sa kanila. Ah. Uh. Pinapractice po. That is uh, normal. Kasi bagong ano, bagong dating parte ng uh, Armed Forces Modernization. Alangan man pag uh, ng mga supplies ng uh, mga armas po, pabubulukin lang natin sa mga kampo. <laughs> Hindi sasanayin yung ating mga sundalo sa paggamit kung paano gamitin yung mga tangke, yung ano, uh, howitzer system. Di po ba? Pero siyempre mga kababayan, kung lumusob dito sa atin ang uh, China, anda tayong ano, uh, dumipensa. Yun ang rason kung bakit tayo may modernization at ikot ng ikot sa iba-ibang bansa na kaalyado natin, yung ating Pangulong Bongbong Marcos, we should defend our country and that is the mandate of our president. At ng ating mga mamamayang Filipino, that is our obligation to defend our country. Lagi natin pong kinakanta sa lupang hinirang, sa manlulupig di ka pasisiil, ang mamatay nang dahil sa'yo. Tama po. Pero ang China po, tulad ng ating uh, sinasabi po, ang strategy po nila, intimidation, pero basta papasok sila sa gira, walang ganon mga kababayan ang mga Chinese. Takot man po sila. <laughs> Although mga kababayan, sila ngayon yung may pinakamalakas, pinakang, uh, malaking pinakamalaking uh, naval ano, force sa buong mundo. Pero pagdating po sa nuclear power, 500 pa man lang po sila, ang Amerikang kaalyado natin katartado, 5,500 po. Sabi ko nga po, mga kababayan, lahat ng probinsya dito, tagtadi na natin, posisyon na natin mga kababayan, umingi tayo ng mga 1,000 nuclear warheads lang, nuclear batteries sa Amerika, iposisyo natin sa lahat nating province, nakaumang sa lahat ng province ng uh, China. Tingnan natin kung mang pa sa atin yung China. Ang tawag po niya, nuclear deterrence. Kaya huwag kayong nagpapaniwala sa mga propaganda kasi ng mga anti-government uh, forces, anti-administration. Ang tawag niyan sa Israel mga kababayan, knock, ano, Samson option. Kaya tingnan ninyo, ang uh, Israel po, napakaliit na bansa, the size of Bicol region lang po. Walang bansa, including Russia, ang kayang i-intimidate ang uh, Israel lahat ng mga Arab countries, Muslim, sa buong mundo, kalaban nila. <laughs> Pero na-intimidate po ang uh, Israel, hindi po. Kasi po, pag pumasok sila doon, mga gababayan, at na-threaten ang existence ng Israel, mayroon silang tinatawag na Samson option. Ibig sabihin, sama-sama niya tayong mababaon. ito po yung interview sa so, Fox First ni, ano, uh... Christian Izguera, kay uh, former Senior Associate Justice, uh, Antonio Carpio. Pakinggan natin mga kababayan yung kanyang sinasabi rito. Parehas ng mga discussions natin po. E huwag kayong nagpapapaniwala sa mga sinasabi ni Maudigs at saka ng mga minions niya sa kanilang uh, firmong giring na magkakagira na po. Sabi nga po sa Bible, Fear not, do not be troubled. Pero dapat ready po tayo for all these things must come to pass. Tama po? Ito po siya mga kababayan. Yeah, that uh, arbitral award is just a scrap of paper that should be thrown to the wastebasket. Eh, that is the line of China. Naparot niyo yung line ng China. Parang siya ang ahente ng China to tell the Filipinos that arbitral award is just a scrap of paper to be thrown to the wastebasket. So... Uh, no. he, was, he was the spokesman of China to intimidate the people, the Filipino people. Kita din niya? Sabi niya pa, spokesman. China can fish in the West Philippine Sea. Eh, bawal yun eh. Sa, ang sa, sa batas natin, the positive... Inalaw mga kababayan during his time ni Mao na yung uh, China daw, sinabi mismo ni Mao na pwede na niya kayong pumasok dami pong violation sa ating konstitusyon. Uh, constitution. Kung sana po yung dating Pangulong Maudigs ay Pangulo pa, impeachable offense po, culpable violation of the constitution po, ang kanyang ginawa. Kaya lang, ano pang magagawa natin? Wala na sa position. You see? Ganon, mga kababayan. Yes. The exclusive economic zone, the marine wealth in the exclusive economic zone, is reserved exclusively for Filipinos. Kaya nga exclusive niya, economic zone, sabi ni Antonio Carpio sa interview ni Christian Izguera. Exclusive sa atin, ang ibig sabihin, paano pwede yung mga Chinese? Kita ninyo? Natawag yun exclusive eh. Exclusive economic zone. That is exclusive to the people who have jurisdiction over that area. Eh, Mr. pa kasi anya. Di ba sabi ni Maudigs, ang lolo na, Chinese. <laughs> Kaya nga po, mga kababayan, tapos yung kanyang anak na gusto ninyo maging presidente, may lahing Chinese, may lahing uh, German. <laughs> Asa pa kayo, mga kababayan, na ang uh, interes ng mga mamamayang Filipino, ang isusulong niya, nasa dugo. <laughs> Tama po. Ilang beses ko na sinabi sa inyo mga kababayan na sa Bible, ang sabi ng Diyos mismo sa Israel, the people of God, kung pipilian niya kayo ng leader, dapat ga galing sa inyo. Iyan po ang sabi sa Deuteronomy chapter 17 verse 15. Sabi diyan, oh, be sure to appoint over you a king, the Lord your God chooses. He must be from among your fellow Israelites. Do not place a foreigner over you, one who is not an Israelite. Naintindihan na ninyo, mga kababayan kong Filipino, nagtaka pa kayo kung bakit hindi sila uh, pro-Filipino. Laing dayuan po, Chinese. Sabi mismo ni Maudi, Maudigs na ang lolo niya, Chinese. O ngayon, nagkapag-asawa siya ng uh, German. Si Inday, half Chinese half Chinese-Filipino, and uh, German. Asya <laughs> ah, pa kayo. Anong plano ninyo sa 2028? Nasa sa inyo po yan. <laughs> Ini-educate natin ang mga mamamayang Filipino. Informed choice. Hindi namin kayo pipigilan. Demokrasya tayo eh. Pero yan ang warning natin. Tama pa? Ay pagpatuloy natin itong interview ni... Uh, Christian gira po kasi napakaganda ng kanyang uh, interview with uh, Carpio. Ay naman lang may jurisdiction dyan according to the Arbitral Award. Pero sabi niya, I allow them to fish. And that's against the Constitution. And that's a culpable violation of the Constitution. Katulad yung sabi niya patrol only the territorial sea. Pero, of course, kontrolado niya yung Congress natin. Walang mangyari, no? Tsaka sinabi niya, I simply love President Xi Jinping and the Chinese forces in the West Philippines are there to protect me. What? <laughs> yung protector, mga kababayan ni Mao Diggs, yung uh, Chinese military, hindi na pala armed forces. Kaya kayong mga armed forces, yung ating military, Kuy kayo po sa panawagan. May mga pasaring na. Gusto ng lumusob ni Maudig sa Palasyo Malacanang. Huwag kayong sosobo sa agenda. <laughs> Kasi po, ang protector, yes, ah, hindi ako may sabi niyan, si, ano, si Antonio Carpio, narinig niya mismo sa statement ni Maudigs noong uh, panahon niya. In case there's an attempt to oust me. So, ang protector niya ngayon, China. Talagang ano siya, lucky talaga siya. He's really a puppet. Puppet -a niya kasi ng uh, China. Si digong Kung sinasabi niya ito na the the Chinese are there in the in the Spratlys to protect me in case I'm there's a move against me. A protector niya, China against the Philippine people. Matindi talaga po. Arap-arapan na inahayag niya yung kanyang mga sa loobin po. Ngayon, yung mga mamamayang Filipino, hindi kasi siniseryoso yung mga statements ni Digong. Akala nila nagjo-joke-joke lang. Ikong joke-joke lang po yung sinasabi ni Digong. Ibakit e ganito yung nangyari sa atin? <laughs> Ngayon, inahanapan na nat tayo ng China ni Xi Jinping to comply with the so-called obligation. Naki Nakipag-secret uh, deal pala. Mga kababayan daw si Digong kay Xi si Jinping na ang papayagan lang na pumuntang barko doon sa Sierra Madre, ang allowed lang ay dapat isa lang at walang mga construction na uh, materials na dapat uh, dalhin para i-reinforce po yung nabubulok ng uh, Sierra Madre. <laughs> Ganon tayo pinagkanulo mga kababayan ng Chinese blood na si Maudigs. Kaya tinatawag ko siya ng uh, Maudigs. Kasi Chinese blood po, ang kanang kamay niya si Bongo. <laughs> At ang mga kakampi si Glenn Chong. <laughs> sa pagayo. Kahit yung mga vloggers niya po, may mga lahing Chinese. Kaya ingat po tayo sa mga propaganda line. Nitong mga minions ng China, nag-intensify po sila ng firmong giring sa atin. Tinatakot tayong tinatakot. Para ano? Para ipamigay na natin. Ang ating teritory sa kanila kasi may na-discover silang 100 million tons ng oil po sa South China Sea. Ayan po yung balita noong March 10. Oh. China discovers 100 million tons of oil reserve in the South China Sea. Ang kita ninyo kung bakit tayo pinagluluko at uh, patuloy na tinatakot. At pag tayo po natakot sa kanila, panalo sila. <laughs> Payag kayo pa? Uh, si ipatuloy natin pagpatuloy natin po itong interview sabi niya Sinabihan niya yung ano forum energy na don't go to red bank because uh, that will create trouble with china so he barred kaya may problema tayo sa gas na uubos na yung gas natin kasi dapat nagumpisa yung yung survey and drilling during his time kasi it takes four years eh Pinasubo talaga tayo po, pati yung ating ekonomiya. To survey and drill and to develop the gas platform, no? Eh kaya huli na tayo ngayon. Ngayon, sabi niya pa, uh, sinabi niya, uh, I cannot send the uh, Navy and the Marines to the West Philippine Sea because there will be a massacre. Kasi sabi niya, ang daming barko yung China lalaki ng warships nila, eh siya mismo, tinatakot tayo. <laughs> Until today, ang nananakot sa mga Filipino, mga kababayan, si Maudigs at ang kanyang mga minions, para hindi tayo manindigan, ganun katindi ang kasalanan ni Diggs sa ating mga mamamayan Filipino. Pati yung uh, lupang hinirang ang mamatay ng dahil sa sayo dinayolate mga kababayan, sinalaola ni Maudigs. So ano pang gagawin ng mga sundalo kung yung mismo yung commander-in-chief ay takot to defend our country? Pinahiya mga kababayan ni Maudigs, yung uh, ating mga noble heroes na nagboys ng buhay mga kababayan to defend our country. Nakikita ninyo mga kababayan yung ginawa ng dating Pangulo? Alam mo yung three warfares ng China, the third warfare, kasi China, ang doctrine ng China, they will win the South China Sea without firing a single shot. How? Kita ninyo? Yun ang na doctrine po ng China. Sa pakikipag-away, intimidation yung ginagamit nila to win a war without firing a single shot. Kaya pag nagsakom tayo mga kababayan sa pananakot nila, tapos na tayo rito. Tuwang-tuwa po si Xi Jinping. <laughs> <laughs> uh... Kaya pinofondohan po ni Xi Jinping yung mga propagandista nila na mga politiko at mga bloggers dito po sa ating bansa? By intimidation, tatakutin nila ang Pilipinas, Malaysia, Vietnam with their large air and naval base, with their huge uh, warships, uh, the largest navy in the world sila ngayon. So intimidation, hindi si David not fire a single shot, yun ang doctrine nila eh. Kasi if they fire a single shot, That's an armata. attack. We will invoke the treaty with the US and na let you. Sila, no? Because... So, ibig sabihin, kaya ginagamit nila yung intimidation to win the war kasi takot sila mga kababayan sa actual uh, shooting war. Kaya tingnan ninyo, ang ginagamit po na pangbubuli sa atin, water cannon, binagabangga-bangga tayo, pero mag-fire po ng uh, baril against our uh, Navy or Coast Guard, hindi e, man nila po yung gagawin. Kasi nakaabang po yung uh, yung ating uh, kaibigang Amerika na nasa nakatratado sa atin. For an attack of uh, one is an attack to boss, it will trigger the mutual defense treaty. Takot po ang China kasi nga po more than 5000 uh, nuclear warheads ng uh, China ang uh, ng uh, Amerika magigising silang kaluluwa lahat. <laughs> they will transform, they will be transformed to spirits. They will be sent, they will be sent to hell. Pag pinalipad ng uh, Amerika, mga kababayan, ang kanilang mga nuclear warheads, isila 500 lang po, Naintindihan na ninyo, mga kababayan kong mga Filipino. Ang tawag niyan po, nuclear deterrence. Kaya yung ginamit sa atin po na uh, strategy ng China, pinalayas po, nagpundo sila ng mga organisasyon dito sa atin, anti-America, pinalayas po yung uh, US bases po, pinaniwala tayo na magnet ng gira, yung uh, US uh, bases sa ating bansa, yung Clark and uh, Subic Naval Base, at wala man daw mag intention sa atin, ayaw, naniwala po sa propaganda. Yung mga Filipino, pati yung mga senador. <laughs> ano na nangyari? Biglang umabanti ng umabanti yung China dito po sa West Philippine Sea. Doon nagsimula po yung aggressive ano, actions ng China dito sa West Philippine Sea. Maniwala pa kayo sa kanilang propaganda? Huwag na po pauulit. Pag nagpaulit po tayo, lalamunin tayo ng uh, China. Kaya nga sabi ko sa inyo, pati pag uh, Chinese New Year po, wag na kayo makisali kasi pati po yung uh, kultura nila, ginagamit nila, cultural invasion po, <laughs> para yung resistance ng mga Filipino, mawala. Kasi parias ng, ng, ng mindset. <laughs> Mayaman po kasi, land of gold po ang Pilipinas at dito sa West Philippines yung black gold na uh, sinasabi yung uh, oil po million million ang nakaimbak kaya interesado sila sa atin uh, sa so ituloy natin mga kababayan kung uh, kaya ba ng uh, China ang Amerika uh, they, they really cannot uh, fight the US as of now kasi they have only 450 nuclear bombs the US has 5500 eh talagang, they, they will be buried. Kita ninyo, 450, 500 na po ang uh, nuclear warheads ng uh, China. Yung Amerika po, 5,500 po. Sabi ko nga, yung 1,000 nuclear warheads, ingiin natin na iposisyon dito sa mga provinces ng ating bansa at nakaumang po sa lahat ng uh, probinsya ng China Tingnan natin. <laughs> o, di ba? Kung gagalaw sila. Yan lang po. 500 sa kanila. 1,000 sa atin. Galing sa Amerika. tantarin rin from, ano? From Ilocos to Hulo. From Apari to Hulo. Mga kababayan, nakaposisyon. 1,000 nuclear warheads. Importante lang po na ipakita natin yung resolve to defend the country sa mga Chinese para umayos po sila. Pero pag nagpakita tayo ng takot, talagang tatakutin po tayo. Kaya yung uh, sabi sa Bible, sa mga believers po, fear not, do not be troubled. Ganon po. Sabi po, magready sa gira. Sabi sa Joel 3, chapter 9, verse 10, Proclaim this among the nations. Prepare for war. Wake up the mighty men. Let all the men of war draw near. Let them come up. Beat your sword beat your plowshares into swords and your pruning hooks into spears. Let the weak say, I am strong. Pag natin pong sabihin na tayo ay mahina, sabihin natin, we are strong. Ang <laughs> nagsabi Diyos mismo? Kasi alam ng Diyos ang damdamin ng tao. Pag sinabi ng tao na siya ay mahina, aabusuhin siya ng kanyang neighbor. Mahina siya eh. Pag alam ng neighbor mo na ikaw ay matatag, matapang ka, mabait yung neighbor. <laughs> Tama ba? Kasi alam niya, hindi kanya kayang takotin. Tama pa? Yon ang uh, ating Pangulong Bungbong Marcos. Pero malumanay magsalita. Pero he is strong. Hindi yung isang sabi, maisog, ay, surrender po sa China. Gusto ipamigay yung ating teritory. Mismong siya, spokesman ng China. Sabi ni, ano, Uh, sabi ni Carpio. Ituloy natin ang interview ni Christian um, No, Not a single Chinese will survive. So pag ginawaan niyan 'yon ng uh, China na magpapotok diyan sa ano sa West Philippine Sea, alam nila, i-invoke natin yung mutual defense treaty and a nuclear exchange. Not a single Chinese will survive. With 5000 plus nuclear weapons ng Amerika, hindi ni na naisin po magkipagyira sa Amerika po na ating katratado. Naintindihan na ninyo? Kaya dapat matuwa tayo. Next week po, pupunta rito si U.S. Secretary of State uh, Blinken with Japanese uh, ano, uh, official din po, foreign minister yata yon para sa trilateral talks involving dito po sa security, security ng West Philippine Sea. Pasalamat tayo, ganito yung ginagawang engagement ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya tuwang-tuwa po si, ano, si uh, Tony Carpio na kahit uh, hindi niya binoto po si President Bongbong Marcos, lin, lin po ito, dilawan, pero natutuwa siya sa foreign policy. Nabigla nga daw siya, kala niya, ang susunda na foreign policy ni President Bongbong Marcos kaya hindi niya sinuport. Eh ay yung uh, linya po ni Maudigs. Nagitan ninyo? Pero ang ginawa ng ating Pangulo is 100, ano, 360 degrees uh, turn around po. Ay eh, 90 degrees bala, turn. Yung ginawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos, binaliktad niya lahat ng mga policy sa China po. Kasi nga po, it's not for the best interest of uh, the Filipino people of our country. Tama pa? nananakot talaga sila. Yun ang kanyang strategy. Nananakot lang sila? Eh ang kanilang ahente dito sa Pilipinas para takutin tayo, si President Duterte. Kasi sabi ni President Duterte, it will be a massacre. Ang agent po ng pananakot, sila go. <laughs> tinatakot yung mga Pilipino, pati yung ating military. Siya yung commander-in-chief. <laughs> I will not send my police may, pulis pa sinabi niya police and the army the navy to the west philippine Sea, it will be a massacre so talagang uh, tinatakot niya tayo and anong ginawa niya uh, sabi niya when he went to china sabi niya i align myself with the ideological flow of russia and china it will be china russia the philippines against the rest of the world Kita ninyo, kaya na din po si Xi Jinping. Gustong gusto po si si Mao Diggs. Kaya kahit po wala na sa posisyon, tingnan niyo in-invite pa siya, no? respect yung ating Pangulong Bungbong Marcos. Ang in-invite po, biglang lumita, lumitaw na lang sa Beijing si <laughs> si Mao Diggs. Uh, ngayon, kung ano yung pinag-usapan, until today, hindi man po nire-reveal. Kita Eh, ano klaseng utak yun, no? <laughs> so, and then he carried, he pushed it by terminating the visiting forces agreement. T-terminate niya eh. He gave notice. Kaya, but the military pushed back so he had to suspend. Pagkatapos, yung sinusulong mga kababayan, uh, gustong patakbuhin kahit hindi na makalakad ng maayos nga, gustong pagpatakbuhin ni Panilo, uh, si Mao Diggs, itry daw natin mga kababayan, uh, Inday Duterte for President, Vice President Digong. Duterte, <laughs> Duterte daw, mga kababayan, payag kayo. The running of the one-year period, no? And finally, he withdrew. So, remember yung pumunta siya sa Beijing, Sinabi niya President Xi Jinping, in front of everybody, a state dinner, I am internally indebted to China. Eh, ano naklaseng presidente ka ng Pilipinas, inaagaw yung ating teritoryo at maritime zones of West Philippines. Ito e, ang sasabi niya, ako, I am internally indebted to China. Matindi ba? Eh, ano presidente yun. At e, saka sabi niya, remember, sabi niya, kasi during the campaign, eh nagdrama siya. During the debate, hinalikan niya pa yung Philippine flag, he wrapped the Philippine flag around him, tapos sabi, eh, yung uh, mali natin ng Pilipinas slogan po, ingat kayo po, salita lang yon Alam naman ninyo, napabago-bago po yung hangin. <laughs> Ipiktuan niya siguro Mr. Marabilias talaga ng fintanil, malamang. Hey, ako, upuntang Scarborough, uh, uh munin ko sila, magbarilan na lang kami. Uh, na, na No? Daming nadala sa atin doon eh. <laughs> Naniwala yung mga mamamayang Pilipino. Pagkatapos, nung manalo, gusto nang gawing province yung ating bansa at yung desisyon ng uh, po, gusto nga uh, itapon sa waste uh, basket. Walang silbi niya yan. <laughs> Sabi niya, hindi nga ako marunong, after he was elected, sabi niya, eh hindi nga ako marunong lumawoy eh. Pag naniniwala ka, uh, kayo sa akin, stupid kayo. <laughs> kaya yung mga naniniwala until today, kaya digong, kung uh, ibabasi natin sa linya ng mga sinasabi ni uh, Tony Carpio po, mga stupid yan naman talaga niya, Mr. Marabillas, kahit pa bago-bago yung mga pananalita, pati nga yung pulburo na binawi, hanggang ngayon, pinaniniwalaan pa na <laughs> ng mga minions ni Maudix. So, ganun kay Stupido. Binawi niya. Eh, ano klaseng presidente yan? So, hmm. so galing mismo sa bibig? ni Mao na kayong mga followers niya na naniwala, mga stupido kayo. <laughs> o ngayon mga uh, stupid ah, na mga supporters ni Digong? That was a big damage. It, six years was really a big setback to us. Now, mabuti na lang, there's a total shift now, no? So, ay ito na yung uh, sinabi niya na kahit hindi siya mga kababayan, di niya binoto, di siya nangampan niya, di niya binoto. Yung ating uh, Pangulong Bongbong Marcos during the election, linlin -lin siya po. Ay, di mga mag-file nga siya ng mga disqualifications. Yung mga kasama niya, sinulsulan niyang uh, mag-file ng mga disqualification cases uh, against uh, then-candidate uh, Bongbong Marcos. Pero mga kababayan, tingnan ninyo, Iba na yung sinasabi ni Tony Carpio. Naniniwala na siya sa mga sinasabi ng ating Pangulong Bongbong. At nasurpresaan niya ako sa naging posisyon ng ating Pangulong Bongbong. Talagang malaking damage na gawa niya sa atin. And the biggest, na pwedeng you can feel it now, yung gas. Wala ng gas yung malampaya. It's used to supply three of our largest gas fired plus. Ngayong dalawa na lang, bumababa din yung pressure. Next year, maybe only one gas-fired plant ang kaya ng supply Eh, dapat na-develop na natin yung grid bank. It takes four years eh. Eh, ayaw niya tayo papuntahin doon eh. Kasi magagalit si President Xi Jinping eh. Ayaw niya babanggayin eh. Kasi I love President Xi Jinping. <laughs> <laughs> love na love po si Xi Jinping. Anong meron kay Xi Jinping po? ang alam natin, mayaman kasi po yung China. Tama po? So talagang ano, nga malaking perwesyo sa atin ngayon. Okay, etik malinaw na po yan sa mga taong gagamitin. Si niyo, Christian Isgira po, ang uh, nagsasabi. Kung gaano katindi yung uh, naging damage nga na nakarang anin na taon. Matindihan niya yung damage? Damage na ginawa ni President, oh, President uh, Digo sa 6 years? national interest. Ito po justice tanong ko. No? Hindi na po siya presidente pero kung nakaupo po, po siya, di ba kaya na po nagsabi. Awag na ito, mga kababayan. O, ngayon, ito na yung statement ni Carpio uh, sa naging uh, posisyon ngayon ng ating Pangulong Bongbong Marcos dito sa issue ng West Telepinsi na maging siya, mga kababayan, na surprise kasi hindi, hindi niya akalain na ganito yung magiging posisyon ng ating Pangulo ang expectation niya. So, sundan yung kanyang predecessor na si Digong. Ah, ito po, mga kababayan. Well, I think it's... Uh, I am... I was pleasantly surprised na ganito yung policy ni BBM, no? ah uh, because the reason why uh, I supported another candidate because I was afraid he will continue, eh, no? Kasi before the election, ganyan, before the election, ganyan yung pleasantly surprised siya. Kaya iba yung kandidato ng kanyang uh, sinoport, Alam ko na si Lin, Lin po. Si Lutang. <laughs> Kita ninyo? <laughs> Napabilib mga kababayan. ah uh, si senior, dating senior associate justice uh, Tony Carpio ng mga paninindigan ni Pangulong Bongbong Marcos? Okay. So, It was a pleasant surprise and uh, I fully support that kind of policy now no? na we will assert the arbitral award. At ang gusto natin doon I was explaining it to everybody na dapat magkaroon talang joint patrols with the US with UK kasi in joint patrol na yan that is the most uh, the, that's the strongest uh, enforcement of the arbitral award. So tama po yung uh, ginagawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya po galit na galit yung uh, China. Sige propaganda po dito sa atin at sinasabing uh, gusto nang makipag yung uh, ating Pangulong Bongbong Marcos sa uh, China. Wala pong ganon. Ini-enforce lang po ng uh, ating uh, Pangulo sa pamamagitan po ng uh, pakikipag-ugnayan sa iba-ibang mga bansa na may interest din po dito sa South China Sea kasi nga po passage yan ng kalakal sa buong mundo at may desisyon yung UNCLOS po na pabor sa atin. So tama pa? Sabi ng China, amin yung dagat niyan. Eh pag may joint patrol tayo, we're telling China, andito kami, hindi sa inyo ito. This is part of the EEZ of the Philippines. So actual yon, talagang face-to-face uh, -face, uh, confrontation with China yan. Pag nagpa-join patrol ka sa EEZ natin within the TED-DAS line nila, talagang ano yan, v very strong yan. Actual yan. It's a physical... So, we have a strong president, mga kababayan. Galing mismo yan sa uh, bibig ni Carpio, hindi kalyado ng ating uh, pangulo. Yung ginawa niya is a strong ano, action dito po sa West Philippine Sea. So we have a strong president. Hindi yung siging daldal pong maisog leader. <laughs> maisog leader. Takot sa ICC pong harapin yung kaso. Buti pa si, ano, buti pa si Dilima. Uh, kinayang magpakulong. Six years. <laughs> Yan ang totoong maisog. Pero si Maudigs, takot na takot po. Pati yung kanyang spiritual, ano, uh, advisor na si Pacquiao? Manifestation <laughs> of uh, support to the Arbitral Award. E pag natin to jointly with the US, with UK, Japan, with the uh, France, and they're all offering, no? Canada, Australia. That, that's why we should and, So sila mismo na mga bansang uh, mayayaman and powerful militarily, yung nag-offer sa atin, ah gustong mangyari ninyo, tanggihan natin na binubuli tayong binubuli ng China. Anong pag-iisip yun, mga kababayan? Na ngayon, I'm very happy with that. No? We're, we're now talking to all of these countries. And they're happy also na... Uh, sa... So, tama po yung pasyal-pasyal ng ating Pangulong bongbong Marcos. Kaya yung mga dilawan po, ah, tahimik po. Ang maingay yung DDS. <laughs> Hindi po sinisiraan yung ating pangulong Bongbong Marcos sa kaniyang paglilibot sa buong mundo kasi alam ng mga dilawan, kakampi na ngayon yung dilawan. Ah, hindi kakamping kundi kakam kakampula Ngita <laughs> ninyo. Kasi nakita nila tama yung tinatahak na landas ng ating pangulo kaya na nahimik na po sila. Ang maingay po ngayon si Inday, yung kaniyang tatay at mga minions. Kayo ni team. Wala naman na niya, Mr. Maravillas. Nawasag ng tuluyan yung unity. Yung nakikita niya natin, plastika na lang. <laughs> Sinabi niyo pa. Sila sa atin in joint patrol. So, I think uh, we, we have the full support now. Uh, unlike before, during the time of Duterte, hirap na hirap kasi yung presidente natin ang kalaban natin eh. Ang kalaban mismo during the time of uh, Digong ng mga mamamayang Filipino ay yung presidente. Sabi ni Carpio, Siya ang spokesperson ng China dito eh. Kita ninyo? Kasi siya niya yung spokesperson ng China dito sa ating bansa. Ayan man lang po mga kababayan, napahaba yung ating video ngayon. Ako po si Dante Maravillas. Bye bye. God bless.